Hey guys, welcome to my YouTube channel. This is Scar Bisaya. Nagbabalik na naman tayo mga kabisdak. Today pala mga kabisdak ay January 2. So ngayon mga kabisdak ay dito sa Kuwait ay alas 4, mag-alas 4 na po ng hapon. So sa Pinas mo ngayon ay nasa around 9 PM na ng gabi. So kami ay papasok pa lang sa trabaho. Ang nasa sa Pinas ngayon ay natutulog na, patulog na, yung iba natutulog na, ayun. So mga kabisdak, ito po yung sitwasyon dito sa Fahil, Kuwait ngayon. Ayun, ako'y naglalakad kasi maganda ang klima, hindi siya mainit, ayan. Hindi siya malamig, tamang-tama lang, ayan. Hindi siya maulan, ayan. So maganda ang klima sa ngayon, mga kabisdak. So naglalakad ako ngayon na papunta sa trabaho ko. Ayan. So makikita mo daming mga shop na yan, na mga tela, ayan. At may matam restaurant yan, kung tinatawag Arabic matam, ayan. At kung gusto ko yung ng hardware shop, ayan, hardware shop. Ayan po. Mga hardware shop na dito, kung makikita mo yan, yan mga hardware shop po yan. Ayan. So may mga Pakistani, Indiano nagbabantay, ayan. Hardware shop, ayan. Ayan, kumakaway-kaway si kuya. So, ayan po. So, tuloy lang tayo hanggang makarating tayo sa pinapasukan ko mga kabisdak. Ayan, actually mga 3 minutes lang naman mula sa trabaho ko hanggang sa mula sa bahay ko hanggang sa trabaho, 3 minutes lang naman mga kabisdak. So mabilis-bilis lang. Pero kasi nga ay marami tayong mga inikot-ikutan. Ayan po ay napatagal ang paglalakad na to natin sa papunta sa trabaho. So ito naman mga kabisdak, mga shop, may gold shop, yan. Kung bibili kayo ng mga gold, ayan, gold po yan dyan, ayan. At mga electronics, ayan, ano po to, nasa kung nandito kayo sa Fahil, nasa gilid ng Yaal po to, itong ano na to mga kabisdak, nasa gilid ng Yaal. So baybayin nyo lang itong gilid ng Yaal, makikita nyo itong mga shop na to. Ayun, ito mga shop. Mostly namimili dito mga kabisdak ay mga Kanok, mga Amerikano po. Ayan, mahilig sila sa mga ganito. So itong shop na to ay halo-halo po yung paninda nila dito. So may mga collection, mga ganito, yan, collection. At mayroon din pong mga electronics. Ayan. Gusto mo na electronics? Ayan, mayroon po sila electronics. Ayan, halo-halo yan. At kung gusto niyo po, may mga bags. Ayan, kung makikita nyo, ayan, may mga bags din po. Ayan, mga bags po yan sa loob. Halo-halo to. May electronics, mga bags, mga watches. Ayan, iba-iba po. So ito naman po ay mga SIM lang po ang paninda nila. At ito naman ay gold shop. Ayan. So, makikita lang po to guys sa gilid ng Yaal dito sa Fahil, Alcot. Ayan. Fahil, Kuwait. Ayan. So, may mga Indiano. Hi to brother. Vlogging is from India. Yeah. Yan po yung mga salesman dito. Salesman, you're a salesman here? He's the owner of the shop. He's the owner. Yeah, he's the owner of the shop. Mga kabisdak. And all the way in, ito po mga kabisdak, ulitin ko. Beside of Yaal, this shop. Yan, there's more shop there. So, mostly buying here, mga Amerikano. Right? Filipino also. Ayan. Say hi. Hi. Okay. Ayan. So, makikita mo mga kabisdak. Ayan. Ang paninda nila sa loob may mga bags. Ayan. May mga bags, may mga sunglasses din po. Ayan. Makikita niyo yan. Ayan po yun. So, sila nag-aantay lang po sila ng mga customers. So while not waiting sa customer, so sitting here, sa? Yeah. So
Kasi mahirap mga kabisdak, tatayo-tayo ka, wala pa namang customer. So, mas maganda upo-upo po. Right? Right. Yeah. It's from? India. India. Yeah, India What again. purpose you making the video? So, I have a vlogs. I have a channel already. You have channel? Mostly of brand. I will vlogging. Right? Okay. Like imported brand. I have a channel. Can you visit my channel? Ayan. What kind of channel? Curb Bisaya Vlogs in YouTube. Yeah. What In YouTube channel. channel name? Curb Bisaya Vlogs. Okay? Just follow me ha. Okay, okay. So okay, I follow you. mga kabisdak, ayan po 'yun. So ayan po mga collection. Kung mahilig sa collection, ayan. Yes. Ang ganda oh. Wow. Ayan, mayroon pa dito mga kabisdak. Sa perfume, kung mahilig sa perfume na oil perfume. Ayan, mayroon din po sila. Ayan, mayroon din po mga glasses. So, ano po, halo-halo yung paninda nila dito. Hi! Yan, okay. Sabi niya, papasukin daw niya ako. So, papasok tayo, titingnan natin yung sa loob nito, mga kabisdak. Ayan. So, ito. Hi, from? You're Sorry? from? I'm from London. London, yes. He's from London, mga kabisdak. From London, Birmingham Yeah. Palace. I stay there. Yeah. Yeah. He's the owner of shop? Yeah, I'm the owner of whole market. Yeah. This whole market belongs to me. Good. Yeah. Start on your blog. Yeah. Don't forget shop trick, the place is fixed. Okay, Shop six, become over here. just promote your shop, Yeah, brother. it's shop number 6, 5 Bazaar. We get all the stuff for your subscribers, for your followers, man. Okay. Yeah, just have it. Show Okay. this card to your subscribers. Mga kabisdak, Watches, October. wallets, sunglasses, So- all we have. okay. Yeah. So mga kabisdak, ito po Do like this. Shop 6, the place is fixed. Mga kabisdak, ito Yeah, po yung mga kabisdak. shop nila daw. So ayan po yun. Shop 6, ayan. More of sunglasses, ayan. Sunglasses, wallets, backpacks, ladies' Oil purses, perfume, oils. Yeah, watch cases, all we have. wallet, bags, cups, ayan. And we have also a souvenirs collection. Ayan, souvenirs collection. And we have also replicas, ha? This is a replica bags. So, that's it. Okay. So, I'm finished, sir. So, mga kabisdak, okay na. Na-ship na natin yung shop nila. Ayan. So, lakad muna tayo mga kabisdak hanggang makaabot tayo sa trabaho natin. Ayan. So, ito rin po mga kabisdak. Mayroon din pong mga replica shoes. Replica shoes. Ayan. So, kung gusto kayong bumili dito, mayroong 10KD lang po yan, mga shoes na yan. Ayan. So, lakad na naman tayo ulit mga kabisdak. So, daming mga mabibili. Ayan, mga collection. Ang shop nila ay $3 beside of Yaal in Pahil. Ayan. So, more of collection. Ayan, mayroong electronics, collection, bags. Ayan. Ayan, may mga maganda silang mga collection. Oh. Kung makikita niyo mga kabisdak, ang ganda. Ayan, mga design. So, pasok lang kayo dito sa ilalim. Ayan, maraming collection dyan.